So ngayon ay araw ng Sabado, July 4, 2026. At nandito tayo sa kahabaan ng Manila North Road o yung MacArthur Highway niya. Uh, so good day once again, Kabalen, and welcome sa ating panibagong vlog adventure. Dito tayo sa may Mabalacat City. At may landmark dito, kilometer 90 M3. So hindi ko lang alam kung ano yung ibig sabihin nito. Baka yung M3, yung MacArthur or Manila North Road. O yung kilometer 90 magmula dun sa dun sa kilometer 0 sa may Luneta hanggang dito, kilometer 90. So yung nakikita nyo yan, yung daan sa taas, yun yung papuntang SCTEX. Yun yung entrance niya. Ayan. Papuntang SCTEX yan. Kung kakaliwa ka naman, papunta ng NLEX. At kitang-kita na natin yung mga segments. So yung viaducts dito sa may Mabalacat City. So ngayon ay i-update natin ngayon. Papasyalan natin yung isang isang resettlement dito sa Mabalacat City, which is the Mawakea Resettlement. So you still remember na may mga updates tayo sa mga resettlements dito sa Pampanga. At nanggaling na tayo sa may Porac, sa Angeles, San Fernando, Magalang, and then dito naman tayo mag-update ngayon kung ano na ba yung itsura ng Mawakea Resettlement. Yan. So alam po, medyo malaki-laki rin yung resettlement dito. Although nakapunta na tayo rito, kaso medyo matagal na. Tingnan natin yung mga pagbabago dito sa may Mawakea Resettlement. So tara, samahan niyo ako. Yan, pagdating dito, kanan na tayo. Naglagay na pala sila ng bakod dito para yung mga pedestrian siguro hindi na lumabas sa may kalsada pag dumadaan sila sa mga hallway. So ito na yung Mabiga Barangay Hall. Yan. Tingnan natin yung mga pagbabago dito. Ayan, halos mga stall na yung mga ginagawa. Ito, dami nito. Kasali kaya ito sa subdivision sa loob. Green Park Resort and Villa. So kung naalala nyo, yung muling update natin sa mga resettlement ay yung PIO Model Community sa Porac. Yung tinatawag din nilang Tokwing. Pero actually yung Tokwing yata yung pangalan ng contractor na gumawa doon sa pagkakaalam ko. Pero yun na yung naging pangalan nun. Mas kilala yung Tokwing kesa dun sa PIO Model Community. Dito naman sa Mawakea, ewan ko kung saang lugar pa nanggaling yung mga na-relocate dito, mga na-resettle. Baka sa ano rin, Bacolor or Porac, parang gano'n. O dito sa may Pamban, ganyan. Halos kasi yung mga nalakar sa Bacolor Bacolor and Porac. San Rafael Village. Dami rin mga subdivision dito. Yun, mula dun sa pagpasok natin, halos mga subdivision na. Ito anong pangalan nito. Hindi natin napansin. Madadaanan na natin yung overpass. Barangay Mawakea.
Nasa ilalim na natin yung NLEX. Ano ba yung nasa ilalim nito? School ba to? Pampanga Agricultural College, Bureau of Agriculture, Department of Agriculture. Sa DA pala yun. Jumbila. Parang ano eh. Parang Korean, no? Jumbila. At siyempre, ito na yung Eternal Peace Memorial Garden. Parang yung sa ano lang, yung sa Sindalan. Ito, Grandview Heights 1, and then ito, Grandview Heights 2. Ang laki rin ng Eternal Peace. Medyo mura yung gas dito. 68 dito sa Jetty. And then, another subdivision. Ang pangalan nito? Tivoli Gardens. Yan. Ang ganda ng pangalan, no? Naalala ko yung Tivoli, di ba? Ano yun? Yung Presto ice cream yata yun. O, dito, mas mababa, 67. Ayan, so, kakanan na tayo rito. Ito na yata yung pinaka-entrance ng Mawake Resettlement. O, ito na nga, ayun, no? Mawake Resettlement. Yun. So, ikutan natin. Diretso tayo sa may main road. Itong main road nito. Yan, no? Pero yung mga kalsada nila parang maluluwang naman. Yan, no? Tingnan nyo. Kasya naman yung dalawang sasakyan, 4 wheels. Kung halimbawa magkasalubong. Pero siyempre itong main road mas malaki ito. Yan, no? Tingnan nyo. Kasi sa ibang resettlement, parang dalawang tricycle lang yung pwedeng dumaan. Yung iba naman, halos tricycle na lang yung nakakadaan. Pero dito, medyo maluwang yung mga kalsada nila, no? Masigasig Hardware. EM Kalajao Dental Clinic. Diretso lang tayo hanggang sa dulo. And then kung may makikita tayong plaza or yung mga ano nila, mga barangay offices nila rito, local offices, hanap tayo ng spot. Pero di pa tayo sure kung makakapagpalipad tayo rito. Hopefully, lilipad siya. Dami na rin malalaking bahay dito. Yan, yung doon, ang ganda. Lourdes Malunggay Pandesal. Yan, ito lang yung advantage pag nakakuha ng corner lot. Pwede mo siyang palakihin. Kagaya nito. Pag corner kasi, malaki yung yung space na pwede mong paggamitan. Ito naman, kulay blue. Yung ginawa niyang wall, long span. Welcome, First Street. Dito pala yung pinaka-terminal nila.
Yun na yata yung school. Pero di tayo sure. Ito, ano na ba ito? Ah, ito yata yung ano. Nandito yata yung pinaka barangay hall. Parang ganun. Ikot na lang tayo rito. Meron palang church. Wow, meron palang park dito. Tingnan natin. Christ the Prince of Peace Parish. Wow. Yun o. Ganda pala rito. Ganda ng simbahan, no? At dito, meron silang mini park. Barangay Sapang Biabas. So ano pala ito? Barangay Sapang Biabas. Sapang Biabas pa ba pala ito eh? Yun dun yung Mawaki. Ito pala ano? Sapang Biabas pa pala ito. Ganda ng park, oh. Yan. So magkatabi lang. Mawaki tsaka Barangay Sapang Biabas. Yung kalsada rito, parang Mawaki siya. And then dito Sapang Biabas. Parang ganun ba? Hindi ako sure, pero kasi yung dinaanan natin noon, yung welcome march, Mawaki eh. Pero ito, Sapang Biabas pala. Yan. Dito tayo ikot, doon sa dinaanan ng motor. Parang ito yung Mawaki. Yan. Yan. Tingnan yung building, oh. Triangular shapes. Oh, ito yung resettlement. Tingnan nyo, oh. Pare-pareho yung mga bahay. Yung iba, na-remodel na. Pero meron din tayong nakikita mga stock na bahay. Yung original na disenyo. Gaano ba kalapad yung Mawaki? Ito. 28th Street na pala yun. Dito tayo. 21st Street. Bali yung pangalan ng mga street nila rito, mga numbers. Dito. Kaya yun dito. Tingnan natin yung asfaltado. "27th Street, Tabun Avenue." So ito pala yung Tabun Avenue. And then dito, parang ito na yata yung school. O ito na nga. Tingnan natin yung harapan niya. Tingnan natin, nakita yung harapan ng school. Ikutan natin. Para makita natin yung pangalan ng school na to.
Yan, dito natin napansin kanina eh. Dito sa pagpasok ng mga terminal dito. Yan. Ito yung pinaka-entrance eh. Anong school ba to? Paaralang elementarya ng Mawake. Yan. Elementary school ng Mawake. Ikot ulit tayo. Paikot-ikot lang. Yan, wala. Wala tayong nakitang malilim dun eh. Para sana makakuha tayo ng ano. Aerial footage. Yung nakita lang natin na medyo malilim na part yung sa may ano eh. Doon sa may park. Doon sa may Sapang Biatas. Ito na ba yung main road kanina? Ito na yata. Tignan natin yung diretso. Parang dead end na ron. Bumalik yung nakamotor. Pero sayang malilim dito. Maganda magpalipad dito. Dead end na nga. Bomba! Bomba! Wow! Wow! Oh, shout out kaya kayo ah. Wait lang. Dito meron din palang ano rito, Cebuana. And then Medking Pharmacy. Ito na yung main road kanina. So dito tayo. Hanap tayo ng spot dito kung pwede makapag-drone. Try natin dito. Wala tayong masyadong makitang spot na medyo malilim. Pero try natin dito. Okay, so tinry natin magpalipad pero ayaw na. Authorization zone na. Para makuha na sana natin ng aerial view itong Mawake. Kaso nga lang, hanggang ano na lang tayo. Yung ride tour na lang. Dahil wala tayong makukuha ng aerial view dito. Malapit sa Clark. So, palabas na siguro tayo nito. Let's go na. Yan o, tinitignan tayo kanina rito eh. Alay bang plaza yung Mawake? Alay yung plaza? Sige. Ali, yapin ta? Sa pang biyapasin eh. Diwali paligi, tangken bandang right. Pero yapin ito, tang... Uy, ning liban ko ken ini, yapin ni. Harap isang po. Yapin nita. Magdoon ko sana, wala, ako manikwa, bisula po.
So, shoutout ka rin. Shoutout sa kanila. Ayun, no? Sabi kay Tron mo, Ah. ay, kaya mo yung vlog mo. O yun, no? Sabi mo at ang isip ko. Nakita tayo ni Sir. Saan? Ano? Baliti. Baliti. Ito. Silang kayo? Ito po. Baliti. NSCR. Riles, oh. Vlog Kenny. Nalagyan mo, Sir. Nalagyan mo. Mike Sarman. Mike, shoutout kay Sir Mike. Tsaka sa kanya, ayun. Patang opening. Naniwaring gawin nyo? Official. Coffee shop. Okay. Malampat na kayo pumunta Kenny eh. Namin tao. Punta ako madabdab eh. Kapilan may kayo din. Bukas o kaya po. Bukas na. Okay, once again, shoutout sa kanila. Yun, nakilala tayo ni Sir. Pinanood daw niya yung vlog natin sa Baliti, yung right of way. So, may nakakakilala pala sa atin dito sa may Mawaki. At palabas na tayo. Hindi tayo nakakuha ng aerial view at least ay nakuha natin yung main road at yung ibang parte dito sa Mawaki Settlement. So again, salamat sa panonood. Keep tuned to Puelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Puelandas is signing out.